Yon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 4, 2024 at pag-usapan po natin ito pong napipintong pagsasampa ng ikalawang impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Ang una po niyaan ay isinampa po ng Akbayan Party List mula po ito sa reklamo ng labing-anim na grupo ng mga individual at ito po ay nangyari noong December 2, 2024. Subalit so sa araw po na ito o mamayang hapon, inaasahan po natin na isasampa po ang ikalawang reklamo. At sa tingin po natin, mas determinado po ito at saka mas uh, malakas. Considering na yung una po kasing isinampang impeachment complaint ay binubuo po ng sobrang daming artikulo, 24. At alam naman po natin na ang ilan po doon ay uh, hindi naman po nagawa ni Sara Duterte nang siya po ay nakaupo bilang vice presidente. Kaya hindi naman siguro kinakailangan maging abogado para po maunawaan po natin yon. Kaya sa tingin ko, kung meron mang papasa doon sa unang impeachment complaint, hindi po majority ng mga nakalagay po sa articles na 24 na yon. Pero dito, sa isasampamamaya, nag-iisa lang po ito. At ito po ay may kaugnayan sa paggasta ng confidential funds na hindi maipaliwanag ng ating Vice Presidente. Ganun pa man, sa kabilang dako, ang ating Presidente nagpahayag na po na ayaw niya po ng impeachment laban kay Sara Duterte dahil hindi po importante si Sara Duterte at hindi po makakatulong sa sambayan ng Pilipino ang isang impeachment process. ayun po yan sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kaya dito po sa unang balita, nababalikan po natin, eh dumidistansya po ang Malacanang. Tungkol po dyan sa nangyayaring political process ngayon sa House of Representatives and maybe baka umakit po ito sa Senado kinalaunan. Kasi ang kailangan lang naman ay 105 or 6 na mga boto ng mga kongresista pabor para po i-impeach itong si Sara Duterte dyan po sa House of Representatives. Balikan muna natin ang balita na ito mga tol. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nakaamba na agad ang ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos ang paghahain ng reklamo kahapon. Iyahain niyan bukas ng 50 kinatawan mula sa iba't ibang organisasyon ayon sa makabayan block na mag -e endorse ng reklamo. Wala pa man yan, dumistansya na ang Malacanang kaugnay sa unang impeachment complaint. Wala raw kinalaman ang Pangulo sa baydiing hindi susuportahan ang hakbang. Nakatutok si Ian Cruz. Malinaw ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa usaping impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? yung nagsampana ng impeachment complaint sa Kamara laban sa bise ang isang grupo ng civil society at religious organizations. Nilinaw ng Executive Secretary Lucas Bersamin na walang kinalaman ang Malacanang sa akbang. The statement of the President is unambiguous na wala kaming kinalaman dyan and uh, we are not going to encourage that. The President has been very clear about this. Ako naniniwala ako na walang kinalaman ang Malacanang dyan. <laughs> naniniwala ako dyan. Pero siguro alam nyo kung ano yung nasa likod ng aking isipan. Tuloy po natin ang pakikinig dito. The uh, position on this. So, any, any suggestion na uh, uh, political yan or uh, instigated by our side, no. That is never true. Kabilang sa inihain grounds ng impeachment laban sa vice, ang culpable violations of the Constitution, betrayal of the public trust, bribery, at other high crimes. Kasama dito ang pagbaban-taumono ni VP Sara sa buhay ng Pangulo, ng First Lady at ng House Speaker. Sa kabila nito, ang pagpapa-impeach raw sa bise, hindi susuportahan ng Pangulo. The President already made a clear and unambiguous statement that he would not support a, a, an effort to impeach. He's distracting. By the Anyway, ako naniniwala ako, naghuhugas kamay lang si Pangulong Bongbong Marcos dyan. At after all, that is prerogative ng Congress on the part of the House of Representatives to determine kung meron bang sufficient ground and votes na manggagaling sa kanila para mag-elevate ito sa isang impeachment trial court na sa parte naman ng mga senador. At kung ano man ang kalabasan yan, eh, let us uh, look forward for it depende sa ating uh, political uh, inclination. Pero sa ating mga nagmamahal sa ating Pangulo at pumuprotekta sa kanya, bagamat sinasabi ng ating Pangulo na ayaw niya sa impeachment, ako personally gusto ko dahil gusto kong matanggal bilang Vice Presidente si Sara Duterte. Kaya naman sa ikalawang pagkakataon na siya'y ireklamo, parang mas malakas po ito eh. No? Panoorin po natin ang interview nitong si Ted Pilon sa grupo ni Renato Reyes na mag endorso o na kasama sa mga grupong nagre-reklamo at naniniwala sila na ito ay makakakuha ng sapat na bilang. By the way, ito ay endorso ng Makabayan Black, ang mga kongresistang sina Brosas, Castro at saka ito pong si Manuel. Pakinggan at reaksyonan po natin ang interview na ito mga tol. Kasama na po natin, Kanato Reyes, magandang umaga. Uh, hello, magandang umaga, Manong Ted. Uh, at magandang araw sa inyo sa ating mga taga-subaybay. Oo, diretso po tayo agad dito, Kanato. Ano po ang uh, magiging laman o anong grounds ng ihahain pong impeachment complaint ng inyong grupo laban po kay VP Sara Duterte? Uh, isa lang po ang uh, grounds na gagamitin natin. No? Ito yung tinatawag na betrayal of public trust o yung uh, pagtatali pagtataksil, pagtalikod sa kanyang sinumpahang tungkulin bilang vice-presidente ang buong impeachment complaint po na iyahain ngayon ay iikot doon. Mukhang mas uh, malalim ito kasi ito talaga yung nakikita po natin na ginawa niya sa panahon ng panunungkulan niya bilang vice presidente. Yung mga una kasing articles doon sa impeachment complaint na una pong ipinail ay ang dami po doong mga binanggit na wala na pong kaugnayan sa pagiging vice presidente niya. May mga time pa nga na sinambit doon na siya ay mayor at uh, alam naman natin na ang basis for impeachment sa isang public official are those grounds na enumerated sa ating Constitution, anim po sila, and committed during the tenure of his or her office. At in that case, si Vice Presidente Sarah Duterte ang pinag-uusapan po natin dito. Kaya definitely yung mga mayor... Uh, mayorship, during the mayorship nitong si Sarah Duterte, I believe, hindi po yun dapat na isinamay. Kaso lang, wala tayong magagawa dahil isinama po nung unang mga complainant ang mga circumstances na yon. Ang mga grounds kasi is, katulad nung narinig natin, betrayal of public trust, eh halos kinuha lahat nung unang complaint eh. Betrayal of public trust, grab and corruption, bribery, commission of high crimes, saka ano pa ba yung isa? Lagi ko nakakalimutan. Culpable violation of the Constitution. Dito sa sinasabi nitong si Renato Reyes, a e, betrayal of public trust. Bakit? Public office is a public trust. And alam naman natin, being the head of the agency, meron kang katungkulan na dapat ipaalam sa publiko kung paano mo ginagamit, ginagasta ang iperang ipinagkatiwala sa iyo ng taong bayan. Subalit, ito po ay hindi uh tinupad nitong si Sara Duterte bagkos iniiwasan niya po ang mga katanungan ng ating mga kongresista na nag-exercise lamang ng kanilang kapangyarihan na tinatawag pong power of the first ito pong power of the first ito po yung inherent na kapangyarihan ng ating kongres na busisiin kung paano ginagasta at gagastahin ang mga pondong ipinagkakatiwala po sa ating mga punong gobyerno na namumuno nga po dyan po sa kanilang mga tanggapan. Tuloy po natin ang pakiki pa, ang panonood dito, pakinig. kung sa paano ginamit ang confidential funds ng Office of the Vice President at ng DepEd at paano ito pinagtakpan, no? Gumawa ng mga questionable o peking mga accomplishment reports, at... wala ba akong audio kanina pa ako nagsasalita dito eh. No? baka refresh nyo po. Dahil kung wala po akong audio, mas marami po ang magsasabi na wala kayong naririnig. Pero ilan lang po kayo nagsasabi na wala kayong audio. Paki... Paki-check nyo nga mga tol. Nadidistract yung ating talakayan. Meron po akong audio. Anyway, tuloy po tayo. Acknowledgement iba pang mga submissions sa COA. At yung pangatlo, yung ah, pagtanggi na humarap sa mga proseso ng accountability, uh, yung hindi pagdalo sa mga budget hearings, yung hindi pagdalo sa mga house hearings na nag-iimbestiga ng anomalya sa confidential fund. So isang ground betrayal of public trust, mm. tatlong issues yung ating ilalatag ngayong araw kaugnay nga nung paano nawaldas yung pera okay. ng bayan. Abangan po natin yan mamaya as expected, mga, mga hapon po yan kasi nung nakaraan, Mga alas dos ng hapon, nagsipagdatingan po yung mga complainant eh sa House of Representatives at uh, mga bandang alas 4 na receive na po ito at nagsalita na po yung Secretary General na si Berso sa bayo nakalimutan ko bigla yung pangalan ang dami ko nakakalimutan anyway tuloy po tayo rito Oo, so iba po iba po ito doon sa nauna nang inihain ng na, ng, uh, naunang grupo kung saan apat na grounds po yung kanilang ibinigay. Ang makakasama niyo po dito sa pag-endorso ay ang mga kasamahan niyo po sa makabayan. Tama po. Uh, pangungunahan tayo mamaya ni uh, Ted Casino ng bayan, uh, chairperson ng bayan. Nandito din po ang uh, presidente ng makabayan, si Liza uh, Lisa Maza. Meron po tayong tatlong uh, mambabatas na mag i ng ating complaint. Ang uh, uh, Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosa, si uh, Teacher Franz Castro ng mm uh, Act Teachers Party List, at si Raul Manuel ng Kabataan Party List. Sila po yung ating endorsers para sa complaint. Oo, pero ano pong reaksyon nyo dito sa ilang agam-agam po ng ilang mga kongresista na baka kulangin na daw po sa oras itong uh, kamara dahil ilang buwan nga daw po ang aabuti nitong impeachment complaint eh hanggang December. Isingit nga natin ito naging, yung naging panayam kay Professor Dante Gatmaitan ng UP College Law, kaugnay po niyang impeachment. Yung una pong reklamo na ipinail dito po kay Sara Duterte. Pakinggan po natin ito. Para pag-usapan ng mga Impeachment Complaint laban kay Vice President Sara Duterte, makapalain po natin si Professor Dante Gatmaitan, Professor ng UP College of Law. Magandang umaga po, Professor. Good morning, uh, Igan. Magandang umaga sa ating lahat. Impeachable offense po ba yung mga pagmumura o pagbabanta o manon ni Vice President Sara Duterte? Yung pagmumura by itself, baka hindi, no? Okay. Pero pagbabanta, pagbabanta. Uh, ibang usapan na yan. Aha. Uh -huh. At sa unang impeachment complaint na inihain sa Kamara, may kinalaman daw ito sa culpable violation of the Constitution, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust, at iba pang high crime sumano ni Vice President Sara Duterte. Malaki po ba ang chance umusad ang reklamo dahil sa mga nabanggit na grounds? Uh, malaki yung chance. I think hindi yan sinampan sa House kung hindi nila nasigurado yung boto. At saka, dun sa binasa mong grounds, diba? Napakalawa kasi ng, ng mga salitang ginamit, eh. Apo. ano ba ibig sabihin ng corporal violation? Ano ba ibig sabihin ng betrayal of public trust? Apo. Uh, high crime. So, halos marami dun sa mga nilagay na dun sa impeachment complaint, maaari mong ipasok dun sa mga sa mga kategory na yun, sa offenses na yun. Apo. Kailangan malamang substance lang yata, professor, di ba? Oo, mas sa yung nangyari sa ating experience, no, isang isa lang kailangan nila patunayan diyan eh. Oo. At saka ang dami nilang nilagay na grounds. Opo. Sa ba yung panahon naman ng kamera para iproseso at suriin itong impeachment complaint lalo 24 articles po yun, mga tola doon sa unang impeachment complaint at itong inaasahan natin mamaya isa lamang pong article. Ah, uh, may isa pa raw na ihahain po yata ngayong araw at papalapit na po ang eleksyon. Yung nga yung uh, yung, uh ng mga tao na ano, kung paano lang gagawin to. Kasi kung sa House lang, tingin ko pag naka one-third vote yan, diretso na yan sa Senado para sa trial. Senado? O, uh, kung trial pa yan, di ba? Kasi iba yung impeachment. May impeach siya, tapos mag try siya sa Senado. Opo, bilang court. Uh, yun, o, oh, yun ang matagal, di ba? Kasi nakita na natin yan kay Estrada, nakita na natin yan kay uh, Chief Justice Corona. Opo. So, uh, kung kain nila, sigurong tapusin yung isang ground mamay mapapabilis nila yan. Mm -hmm. Pero syempre kailangan korte yan eh. Kailangan may due process yung... Uh, Kaya tingin ko mga tol, mas papabura ko ngayon dito sa ikalawang impeachment complaint. Kasi isa lang ito eh. No? Yung pinag-uusapan dito nila Ted Pailon. Isang article lang ng paglabag sa sa konstitusyon ang sinasabi at ito ay nakabase nga sa paggasta ng confidential funds na hindi maipaluwanag ng Office of the Vice President sa pamumuno nitong si Sara Duterte. Kung isa lang ito, mas makakapag-focus at mas makikita kung gaano karami yung mga ebidensya. Unfortunately naman, kung ang pagbabasehan natin yung mga ebidensya ng bank details, eh baka hindi po lumabas dito yon. Kasi yun naman yung hangad natin doon sa isa. Ang problema mag maglalaban yung paniniwala eh dahil yung mga bank details na yon ay nangyari sa panahon na hindi pa siya busy presidente. Samantala, ito pong uh, panibagong reklamo ay wala pong ganong sirkomstansya. Kaya kung ito po ang magpo sa sa Senado, sa tingin ko mas malakas Maaring makonvict si Sara Duterte, unfortunately, di na natin makikita yung mga ebidensya na sinasabi ni Antonio Trillanes. Kapag kayong isa naman, maring makita natin kasi lang, baka hindi ito mauwi sa conviction dahil common sense nga naman, sabi nga po dito sa pag interview ni Ted Pilon kay Renato Reyes, common sense naman na kahit hindi ka abogado, alam mo naman na kapag ka ang ginawa ng isang tao ay hindi siya sa panahon ng siya'y nanunungkulan bilang isang impeachable officer and sa party nitong si Sarah Duterte bilang vice presidente, yung mga tinutukoy kasi doon sa ibang articles of impeachment na unang ikinomplain ng mga complainants, ay hindi niya po ginawa sa panahon ng panunungkulan bilang vice presidente. O, kaya aabangan po natin yan kung ano ang mangyari sa hinaharap. Number 18 na lamang po sila, katapos sa susunod na taon, eh, campaign season naman. Ano pong reaksyon niyo doon? Well, ang ating paghahain ng impeachment ay nakabatay sa ano yung laman hmm. ng ebidensya, ano yung fact na lumitaw na. At tingin namin, yun ang primary consideration na dapat i-file na ito ngayon kasi nga buo na po yung kwento, buo na po yung istorya, kaugnay ng pag-uwaldas ng confidential funds. May oras pa naman at uh, kung may kapasyahan ang kamera at uh, bumoto na naaayon sa konsensya ang mga mambabatas, hindi mahirap na makuha yung one-third na boto ng ng kapulungan para madala ito sa Senado. Approximately, mga 105-106 lang yan. Mga tala, ayon sa napakinggan natin balita kasi may 300 ang uh, miyembro po ng House of Representatives. At makuha lamang yung figure na yon, magiging mabilis ang proseso, hindi na kinakailangan ng deliberation. Ang gagawin siguro marahil ng mga nag-endorse nito ay kalapin yung 106 signatures at kapag nangyari na yon imamarathon na yan katulad po nung na-witness natin kay dating Pangulong Joseph Ercito Estrada kung saan nagbasa lamang yung speaker noon na si Manuel Villar at uh, dire diretso nang inakit ito sa Senado. At ganoon din naman nung makakuha ng sapat na bilang ang mga kongresista para i-impeach ito pong si dating Chief Justice Renato Corona, ay umakit na rin po ito sa Senado. At ang Senado naman may oras pa para magsagawa ng uh, impeachment trial kung ito ay uh, talagang siseryosohin at harapin eh pwede pa naman po at uh, I think hindi na dapat ito patagalin kasi ho baka kung ano pang uh, kababalaghan ang mangyari o oh. yon ang nakakatakot kasi mga tol eh isa yon sa concern natin eh baka kung anong mga kababalaghan ang mangyari baka kung anong disgrasya wag naman sana dahil sa lahat ng pagkakataon na binabanggit sa ating konstitusyon God forbid Whatever happens sa presidente ng Pilipinas yung apat na dahilan death, physical incapacity, resignation at saka ano ba yung isa? impeachment which is sempre hindi eh, naman mangyayari kay Pangulong Bongbong Marcos, yung tatlo ang ang uh, walang kasiguruhan eh. Dahil ang buhay is is uncertain, di ba? Kaya nakakatakot na may nakaamba na isang Sara Duterte na mentally unfit sa paghawak ng opisina ng ating gobyerno. Napatunayan naman natin yan kung gaano po siya ka-unfit psychologically. Yung kanya mga outburst ng emotion, yun ay pagpapakita lamang na kung ito magiging Pangulo ng Pilipinas, baka kung saan po tayo dalhin ito. No, walang pagtitimpi sa sarili. Diktador. No, kaya sana talaga umusad itong impeachment na ito at mauwi hopefully sa conviction. At pag nangyari kasi ang conviction na 'yan, safe na safe na ang posisyon ng ating pangulo. Dahil ang pangulo na natin ang pipili kung sino po yung maaari niyang maging kasama sa gobyernong ito. Nangyari na po yan sa panahon ni Gloria macapagal at pinili niya noon si Chofisto Gingona bilang kanyang vice presidente. May umuugong nga na balita. Ewan ko kung totoo pero nagiging maugong na kung sakaling ma-impeach daw po itong si Sara Duterte, ang mapipili daw po ayon sa chismis, ano, ayon sa ugong ng balita ay walang iba kung hindi si Senator Bong Revilla. O, hindi natin alam 'yan, ano? Basta 'yan ay chismis lamang na nadaanan ko. Pero ang focus muna natin ngayon ay ito pong impeachment kay Sara Duterte na hopefully mauwi sa isang full-blown trial at conviction para wala na po tayong iisipin pa na Sara Duterte na maaaring mamuno sa ating bansa. O mga problemang lumitaw kung uh, hahayaan nating mag-drag pa yung issue na ito into the next year. Oo, so halos same stand po kayo with Senator Leila de Lima. Sabi ni Kakampink, in your opinion host, uusad ba ang impeachment complaint? I believe so. You no know, malakas ang paniniwala ko na uusad ito. Pero malakas din ang paniniwala ko na hindi ito mauuwi sa conviction. When I say uusad, makakakuha po ito ng 106 votes mula po sa mga kongresista considering the fact na itong mga Duterte winalanghiya po nito ang House of Representatives. Lahat sila ng mga Duterte mula kay Rodrigo Duterte, Pulong, Sara, Sebastian Duterte kung tawagin nila ang House of Representatives ay mga buaya And uh, sa word na ginamit nitong si Rodrigo Duterte, I quote, the most rotten institution in the country. Ikaw ba naman, miyembro ka ng Congress tapos sasabihan ka ng gano'n? I do not know kung nasaan pa ang konsensya mo para yung mga nagsasalita sa'yo, lalong-lalo na itong si Sarah na kung bansagan sila ay mga buaya, eh mga goons. Eh, yung mga bansag niya eh, sa mga young guns, young goons, at iba pa. No? Kaya kung konsensya gagamitin nila doon, at saka yung damdamin ng taong bayan, makikinig sila. Ang gusto ng taong bayan dito, i si Sarah. No? Kaya makakakuha yan, I believe, ng 106 votes. Ang problema lamang, pagdating po sa Senado, number games pa rin yun, At alam naman natin na marami pong kaalyado ang mga Duterte sa Senado. Nandiyan po ang magkapatid na Cayetano, ang mag-inang Bilyar, ang kapatid ng ating Pangulo na si Marcos, Amy, at uh, yung tatlo, si Padilla, si Bongo, at saka si De La Rosa. eh, labing-anim na senador ang kailangan eh. Kung hindi aabot sa labing-anim na senador ang boboto for conviction, eh definitely, hindi makukonvict itong si Sara Duterte. Kaya, tingnan na lang natin kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Tuloy po tayo sa pakikinig dito. Ah, uh, na hindi dapat uh, mangyari yung halalan muna bago itong impeachment kasi baka magkaroon ng pagbabago sa magiging galaw po ng desisyon nitong mga nasa kamara at sa Senado. Seling Magbalon, mukhang hindi ka nanonood ng balita. Hindi mo alam na walang ginagawa na may ginagawa si Senator Robi uh, Bong Revilla. Hindi mo ba alam na si Senator Bong Revilla ang dahilan kung bakit ang ating mga anak hindi mag-aalala na hindi makakapag-exam sa kolehiyo? kahit hindi pa nakakapagbayad ng tuition fee? Batas niya po yun na ginawa. Hindi mo ba alam na ang safety ng ating mga motor motorcycle rider ay si Senator Bong Rebilla ang dahilan sa pamamagitan ng pagsasabatas ng Helmet Act? Hindi mo ba alam na ang ating mga guro nakapos nakapos kapos sa kanilang pagtuturo dahil maliit lamang ang sinasahod ay nagkaroon po ng isang tao sa, sa isang taon na allowance na nagkakahalaga po ng 10,000 piso at napakalaking tulong po sa kanila noon, ang primary author po noon ay si Bong Revilla. Kaya kung sasabihin mo pong walang nagawa si Bong Revilla, eh makinig po kayo sa balita para kahit paano nai-inform po kayo. Tama um, po, po yun. Uh, uh, Siyempre, uh, hindi rin lang yon ang consideration natin. No? Uh, maraming uh, actions din. I think yung Vice President na maaring uh, ikabahala no ng ating uh, mga kababayan. Hindi talaga namin alam 'yan dahil hindi naman napatunayan na ampera pera nasa bangko ni Bong Revilla. Kaya nga siya acquitted sa pandarambong eh. No? Possibly baka nagkaroon ng technical malversation pero hindi naman siya nireklamo for that matter kaya hanggang bintang lang kayo. Ako kinakampihan ko si Senator Bong Revilla kasi iboboto ko siya sa pagkasenador Pero hindi ko siya ninanais maging vice presidente. Ang nais kong maging vice-presidente sana si Speaker Martin Romualdez. Pero mukhang hindi naman po papatulan ni Speaker Martin Romualdez ang posisyon na yan. Dahil mas kailangan siya ng ating mahal na pangulo sa pagiging speaker niya. Tuloy po tayo sa pakikinig dito. And, kung hindi po ito uh, agad na malulutas. No? So uh, wag na pong pahabain, wag na pong patagalin. Uh, kung may sapat na boto, maari na pong umakyat sa Senado ang complaint na ito. Ah uh, sir nato um itong basically no na magiging basihan ng inyong complaint ay hango pa rin doon sa COA report. Yun po ang uh, simula yung COA report pero okay. syempre malaking bagay na po yung mga hearings na naganap mm -hmm. sa Committee on uh, Good Government. So uh, binilikan namin yung mga transcripts, binilikan namin yung mga uh, videos at uh, syempre doon ho tayo humalaw ng uh, datos, ng ebidensya, ng impormasyon, kaugnay ng isasampa natin kayong araw. Okay, sige po. Kasi nga ang depensa kaagad rito ng kabilang kampo ay hindi pa final yung COA report. As we all know, hindi ba? So para lang natin mailiwanag nga kung ano magiging tugon nyo rito kapag ang sinabi na dito, eh, eh, hindi pa naman final yung COA report na inyong pinagbabasihan. Ano ang inyong sagot doon na to? Well, hindi pa ho, hindi naman ho kailangan na Hintayin yung final call report. Ang mahalaga po ay yung uh, lumitaw na rin sa ebidensya at yung mga direct admissions, mm -hmm. yung mga pag-amin ng mga staff ng Office of the Vice President. Sila sila na mismo nagsasabi, sa kanila na mismo nang gagaling. Mm -hmm. oh, sige. So uh, sa ngayon uh, na ito, napakinggan naman natin ang pahayag. Top 1. Automatic na Senate President ang BP in case ma-impeach ang BP? Hindi po. Pipili lamang po kung sino po sa member ng Congress ang Pangulo ng Pilipinas. Pwede pong senador, pwede pong kongresista. Hindi po kailangan na Senate President or Speaker of the House. Membro po ng Congress. Ibig sabihin, uulitin ko lamang, pwedeng senador, pwede pong kongresista. E dito ni Pangulong Marcos Jr., no? This is for nothing, no? Walang mahihita dito sa impeachment complaint na ito. Hello na to? naputol na ang ating linya, baka na-impeach ang ating Pitch. linya. Hmm. So, isa lang daw po, po ang ground nila, no, mga kapatid. Oh. Dito nga po sa ihahaing impeachment complaint. Yes. So, hmm. kasi, at, Alam mo, okay lang din naman ang isa, basta malaman at masustansya. Hmm. Kasi hmm. hindi naman ito pahadamihan. Eh. Tama. Hindi naman ito pahabaan. Eh. Correct. Kasi nga, Alam nyo, dito po sa reklamo ng uh, grupo po ng Akbayan, eh, ultimo po yung mga nangyari nung 2007 pa na mga mayor pa si mayor si VP Sara. Alam okay. niyo ho 'yun. I mean, you don't have to yung be 'yun ang problema kasi, no? Pero siyempre, who knows? Uh, political process naman 'yan eh. Malay nyo. Pero ako mas gusto ko ngayon itong ikalawa. Dahil solido po ito eh. Focus lang ito sa ginawa ni Sara Duterte bilang vice presidente he lawyer to basically understand, di ba? Na hindi ko naman tatayo iyan. Uh, yung nga din po ang puna dito sa... Oh, alam ko naman na bias si Ted Pilon pero wala namang mali sa sinasabi niya ngayon. Totoo naman lahat ng kanyang sinasabi. Alam po ninyo, kailangan po natin makinig sa lahat, except sa mga baliw, huwag tayong makikinig at sa mga tanga. Pero, kung ang isang tao kahit kritiko ng kasalukuyang gobyerno, kung tama naman ang sinasabi, tanggapin po natin dahil matututo po tayo. Huwag po nating isara ang ating isipan dahil lamang iba po yung paniniwala ng political ng tao. Uh, unang impeachment complaint na ito. Balikan natin. Si Kanato Kanato. Yes po. Oh, Sorry uh, po elevator uh, ng House. Ah oh, sige. Napakinggan naman natin no yung sinasabi na <laughs> ng Pangulong Marcos Jr. na Walang mahihita dito. This is for nothing. Ano ang iyong tugon doon? I don't think that is true. Unang-una, hindi naman po ito walang kwentang ehersisyo. Uh, ang pag-aalis ng mga tiwaling opisyal o opisyal na may nag-abuso ng kapangyarihan ay makabubuti para sa ating mga kababayan. Lalo na sa mga taxpayers natin. Sino ba namang taxpayer ang gusto na nagbabayad ng buwis pero ganito pala, winawaldas ang pondong publiko. So it is in the best interest of the people, interest ng taong bayan, na malutas yung mga problema ng korupsyon at managot yung mga umaabuso sa pwesto. Okay. Atin naman din napansin, di ba, nung una nga, bago itong statement ng Presidente, at uh, nung una pa sa mga pagdinig, hindi nakasama yung Quadcom, dito lang sa Good Government Committee na ito, yung, uh, kumbaga, yung uh, pang, uh, ano, no, yung energy, yung effort ng mga kongresista dito sa pagbusisi nga sa confidential fund na ito. Uh, and then, may mga nagsasabi na sa na mga miyembro ng komite na ito yung mga grounds na for impeachment. No? So, nung una, bago itong statement ni Pangulo Marcos Jr., meron na mga agam-agam na mukhang itutuloy nga sa impeachment ito nitong bago pa kayo, tsaka yung akbaya na, ng ilang mga naandyan sa kamara na hindi nahihingi ah, ng complaint kung hindi idad, malamang idaan ito sa resolusyon gaya ng nangyari sa panahon ni Erap Estrada at hmm. maging ni uh, Corona. Oo, sa, pero ngayon parang lumalam niya ang dating nung iba. Kayo diyan sa group. Pero tingin ko kahit may pahayag si Pangulong Bongbong Marcos diyan mga tol. I-exercise ng mga kongresista na ito kung ano yung nasa konsensya nila. At naniniwala ako na ang laman ng kanilang mga konsensya ay yung tama. At ano ba ang tama? Tuldukan ito pong pagiging mistulang ababdalo the law nitong si Sara Duterte. Kasi sa lahat po ng vice presidente, ito lamang ang umakto ng ganito na parang untouchable siya. Na kahit ko equal branch of the government niya ay mistulabang dinidiktahan niya. O, kaya sana matuldukan po talaga siya. Tupo ng makabayan, sa grupo ninyo, ano ang basa niyo dito? Pwede ba itong idaan din doon sa mode na iyon, yung third mode na wala nang mga hearing pa ng Committee on Justice at makakalat na lang kayo ng 105 o 106 uh, signatures para sa resolution impeaching the Vice President at agad nang mag-submit ng Article sa impeachment in the Senate? Well, unang-una po, uh, umaasa kami. Number one, ang, ang Kongreso, ang Kamara ay manatiling independiente dun sa mga naging pahayag ng Pangulo at bumoto ng naaayon nga sa kanilang konsensya at naaayon sa mga ebidensyang inilalatag. Uh, having said that, hindi ho mahirap kung talagang... Oh, ito ah, yung mga nagtatanong kanina, kasi eh, sa akin pagkakaalam lang yun eh. Baka mali nga naman ako. Tingnan natin dito. Ito po yun. If the BP is impeached, ito po ay eh, balita pa, malayo pa ito sa kaugnayan sa nangyayari kay Sara Duterte. Panahon pa nga ito ni, ni Lenny Robredo eh. March 21, 2017. If the BP is impeached, who takes over? Basahin po natin. The 1987 Constitution says, "The President can nominate a member of Congress to assume the vice presidency in the event the position becomes vacant." Sa una pa lamang na sentence na binasa po natin, member of the Congress, hindi po sinasabing Senate President nor the Speaker of the House. If the President of the Philippines is impeached, who takes over? The question surfaced after House Speaker Pantaleon Alvarez on March 17 said he is mulling the filing of an impeachment complaint against Vice President Leni Robredo. He had accused her of being behind the similar complaint against President Rodrigo Duterte by Magdalo Representative Gary Alejano. Okay, in the event the impeachment complaint pushes through And Robredo is impeached and removed from office. The 1987 Constitution gives the incumbent president the power to choose who the second highest executive official of the country will be. Two thirds of Senate members should vote to convict an impeachable official, like the vice president, as outlined in the Articles of Impeachment, for her to be removed from office. Section 9, Article 7 says the president has the power to nominate a legislator from the Senate. or the House of Representatives to fill the vacancy left in the office of the Vice President. Kaya malinaw po mga tol. no Hindi natin kailangan mag-argue dito. Hindi natin kailangan magtalo. Kaya nga lumabas yung balita na si Bong Revilla ay uh, possible na manominate bilang Vice Presidente. Kasi senador siya. At ganun lang po yung kasimple. Pagka ikaw ay kongresista... Pwedeng si Congresswoman Luistro, pwedeng si Congressman Akop, Congressman Fernandez, Congressman Gonzales, Congressman Suarez, kung sino po yung choosing ng pangulo. Siya po yung papalit bilang vice presidente in case the vice president got impeached. Yun po yun. Okay, tuloy po tayo rito sa pakikinig sa interview ni Ted Pailong kay Renato Reyes. Kung ng kongreso na kunin yung one-third vote o yung 105-106 votes para mag-endorso ng uh, resolution of Tama Impeachment. no confidence ng Senate against impeachment derecho sa Senado bago matapos ang taon. Kung ho, eh, 'yung complaints na dito na, 'yung mga reklamo. Po. What if kung si Congressman Luis Trump piliin ni PBBM na maging VP? Ako, iyon na muna pag-usapan niyan, mga tol. Kasi 'yung impeachment pa ni Sara Duterte, mukhang mahirapan ng magkaroon ng conviction sa Senado, eh. Kaya definitely wala pong akong naiisip. Ang gusto ko lamang kaya ma-impeach itong si Sara para tumatak din sa kasaysayan ng bansa na isang Sara Duterte ang kauna-unang vice-presidente na na-impeach at nagkaroon ng full-blown trial. At bahala na po ang publiko sa Court of Public Opinions kung siya ba ay guilty o hindi pero we will not expect from the Senate na makakakuha po tayo niya ng conviction para po kay Sara Duterte. Po, oh, nandito na. Yung pirma na lang po ng 105 Uh, lawmakers ang hinihintay Over natin para sa ito ay umusad na. Okay, sige. Meron bang papano kaya ito? Uh, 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 Sir Nato, yung uh, meron ba kayong move to convince itong mga miyembro ng Kongreso uh, para ma-abbreviate na itong ating proceedings na ito? Papano yan? O maghihintay lang kayo may magkusa sa kanilang panig? Kasi nga, uh, ang makabayang black ay nasa minority. Uh, paano? Tama po. Uh, kaya nga po marami kaming uh, complaints na Peterma sa impeachment complaint na to. We have 74 complaints representing different sectors, mm -hmm. iba't ibang mga grupo, lalo na mga kabataan, tila po yung kakatok, sila yung uh, mangungumbinsi at mananawagan sa kanilang mga kongresista, sa mga miyembro ng mababang kapulungan na uh, ilagay na ang kanilang pirma, doon sa impeachment resolution at sa lalong madaling panahon niya hmm. ay ma Ngayon mga to lang nakakatuwa dito. Ito yung mga taong nemesis ng mga Duterte. No? Tapos sila ngayon yung nagpa-file ng reklamo sa mga Duterte. Mga persecute politically ng mga Duterte sa nakalipas na panahon. Pero ngayon parang umiikot ang gulong at sila naman yung magsasampa ng reklamo sa isang Duterte. O, abangan natin ang susunod na kabanata. Tayo po'y magre-react lamang sa mga nangyayari. Pero sa personal kong opinion, gusto ko talaga na matanggal bilang ikalawang pangulo ng Pilipinas si Sara Duterte. Payback time, sabi nga ni Pido dito. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Shout out po sa inyong lahat. At kung loloobin pa ng pagkakataon, mag-live tayong muli mamaya. At lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.